Ay. Magandang umaga sa lahat ng mga Gilibers natin. And sa first time po tayo papanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan do, Gigi Sunga. So this is our place, this is my place. Alright, doon sa mga late ng maisip mag-invest. Maraming ganun marami na-realize na, Doc, late na ako, I'm already 40, 50, 60. So, very late na for investment. Ngayon ko lang na-realize na kailangan pala mag-invest. So, maraming ganyan. Marami tayong kino-coach na ganyan. Alright? And by the way, salamat kagabi kay Sir Robert from Saudi. Nag-compute kami sa kanyang real estate investment. Tsaka sa iba niya pa mga investment. Okay. Thank you, sir. Ingat po dyan sa Saudi. Tsaka sa aking estudyante dyan, si Edwin Lacerna. Yeah. Ingat po lahat ng mga kasama mo dyan, sir. Alright, and sa mga gusto magpa-coach naman sa atin ng mga OFW o dito sa Pilipinas, personal or online, so pwede nyo po akong tawagan. And sa mga gusto magpa-advertise na kanilang business sa aking YouTube channel and sa aking e-marketing website, mag-message lang din kayo. Yan, 0939-525-4311 or sa aking FB page mismo, Dr. Dr. Gigi Sunga. Alright, so ano ba yung mga investment na para sa mga late na makaisip? Okay. Doon sa mga late na makaisip mag-invest, huwag po kayo malungkot. Kasi, ganun talaga May mga late na nare-realize ang tao, late na dumarating, late na natin naiisip gawin, di ba? So, at least, pwede ka pang magsimula ulit, right? You can still start all over again. Iwasan lang natin mga investment na mga high risk muna, okay? Kasi simula muna tayo So, wag muna tayo sa mga high risk like Forex, okay? By the way, doon sa mga nag-invest sa Invest Pro, message nyo lang po ako and mag-usap po tayo. And at this point in time, yung mga gusto mag-invest sa Forex, ay message nyo muna ako. Kasi ngayon, hindi muna ako nagre-recommend ng Forex, okay? So, from any company. So, stop muna ating recommendation for that. Pero kung nakapag-invest na kayo, message nyo po ako ngayon, alright? Alright, so ano yung mga investment na pwede sa'yo sa lahat ng mga gustong or late na realize? So, wag mo nang kalimutan na kasama dyan sa investment mo yung health insurance, health assistance, okay? So, basta tungkol sa health mo. Kasi nga, you're getting old na, 40, 50, kailangan talaga natin ng isang tutulong sa atin when we get old. Lalo sa mga OFW na nagtatrabaho ngayon, pag uwi nyo dito sa Pilipinas, doon nyo na mararamdaman talaga yung mga sakit-sakit sa katawan, di ba? Sa kasu-kasuan. So, pag nagpa-check up tayo, make sure na, you know, or if you want to have your check up, may papaoperan, confine, so meron tayong kaagapay. And isama natin sa insurance natin yan. And I'm recommending yung Kaiser ng IMG. Yan. So, if you are interested for it, message mo lang ako. Connect kita kay Ma'am Laura Bautista. Kumuha din po ako niyan, mga Gilibers. Though meron na akong existing health card, kaya lang sa company kasi yun So, yung mga late na makaisip, sabihin, Dok, meron naman kaming companies health insurance. Ulitin ko sa company yan. So, hindi sa pag wala na tayo sa company, di ba, hindi natin magagamit yan, iwanan natin yan. So, ako meron. Pero, syempre, kung mag-early retirement po ako, iwanan ko po yan. So, kailangan meron kang sarili na health insurance, okay? And, pwede kang mag-avail dyan sa IMG Kaiser, right? And, so, ano pa yung kasama dapat sa insurance? Ito yung dapat nakasure na may kikitain ka sa pera mo, okay? So, meron kang hindi na siya yung nawawala yung capital mo. So, sigurado ka na dapat. Kasi late na nga, tsaka first time mo lang. So, again, you go to mutual funds. Yung IMG may mutual funds din po siya. Sun Life also, meron siyang mutual funds. Yung 3-in-1 nila, you can avail. So, meron siyang life insurance, health insurance, plus isa pa po ay may kasama siya investment. Okay? So, yun yung mga sigurado na pwede nating gawin na insurance na kung late na tayo, di ba? Okay. Doc G, paano yung mga nagtatanong MP2? Matagal ko na nire-recommend ang MP2.
ang ano lang natin sa MP2 is 5 years kasi bago po siya makuha. Okay? Unlike when you go to mutual funds ng IMG, pwede mo siyang kuhanin. Except yung 3-in-1 ng Sun Life. Okay? So, 5 years po yun eh. Okay? So, yung mga options natin. Kung okay ka naman maghintay ng 5 years. Pero para sa akin, I recommend IMG, Kaiser, and yung Sun Life 3-in-1, pwede rin po yan. So, mamili lang kayo, di ba? So, ano pang investment para doon sa mga late? Kumuha ka na agad ng isang real estate property mo kung late na. So, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Bumili ka na ng lote. Like ako, at 43, doon ko lang naisip lahat ng mga to eh. So, agad bumili na ako ng lupa. Meron na akong lupa dito sa Pampanga. So, it's either diyan ka na, patayo mo ng bahay mo yan, or gawin mo siyang business. After 2 years, ibenta mo, then you buy another one. Okay? So, yan. So, ulitin natin. Isang may health card, isang sure na kikita ang pera mo, and isang real estate investment. So, madali. Kayang-kaya mo yan. Okay? So, doon sa mga late mag-start. Hindi pa naman super late, kaya pa natin bumawi, okay? So, sa lahat na gusto mag-start ng IMG and Sun Life, message mo lang ako kung ikaw ay sa tamang tao. Okay, ulitin natin. Wala muna tayong recommend na Forex investment at this point in time. So, mag-message po kayo sa akin lahat ng nag-invest sa Forex. Alright? Okay, so if you have other questions, gusto magpa-quote sa akin, message lang kayo. And by the way, ito, nabuhay na uli ang ating mga t-shirt. Iba na po siya ngayon, statement shirt na siya. So, pwede na kayo mag-order. May, iba na po yung tela natin ngayon, medyo maganda. So, may minimum, ano lang po tayo, order na 5 pieces. Pwede rin po kayo mag-reseller ng aking I Can Change shirt. So, pwede kayo mag-reseller po kayo. Minimum of order, at least 5 plus shipping fee po. Yan, so 100 lang naman ang shipping fee. So, para tayo magkaayos-ayos. Okay. Magnegosyo na po kayo mga G-Libers. Ayan, so, ayan, I can change shirt, pero statement shirt na siya ngayon. So meron na siya mga inspiring quotes na nakalagay sa t-shirt natin. And also, yung mga gusto mag-business ng overrun bags. So samantalayin nyo na. Kaya nyo magnegosyo. So ano lang po, ang kailangan mo lang magsimula ka. Alright? Okay, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin. Kahit OFW dito sa Pilipinas. Para sama-sama tayong mabago at mula dating buhay. Alright, so thank you very much, G-Libers. Enjoy the rest of the day. Yeah. Let's go, let's go.